Kapiling kita, ang puso ko'y Hi everyone! Ang gagawin po natin ngayon ay magluluto ng shrimp with chili sauce and garlic. Ayan po guys, painit na po yung pan. Ilagay po natin yung butter at i-melt po natin hanggang ma-melt po lahat. Kailangan po guys, medyo mainit na yung kawali bago natin ilagay yung butter, and then halu-haluin lang po hanggang matunaw po lahat ng butter. Guys, dito po sa ginawa namin ay tansya-tansya lang po. Wala po siyang sukat. So, it's up to you to make it. Ayan po guys. Then, ilagay po natin yung bawang. Yan po si Ate Arlene, ang aking buddy ngayon. Yung halo-haloin lang po para hindi po masunog yung bawang. And antayin po natin na medyo mag-brown. And, yan po guys. Wait lang po natin na medyo mag-brown yung bawang. Ang bango-bango na yan guys. Buong bahay po mabango. Yan po. Antayin po natin na maging mag-brown yung bawang. Yung chopped bawang or garlic. Yan po. And then guys, yung shrimps pala is napakuluan na po namin ng Sprite. And then, drainin lang po natin para wala po siyang tubig-tubig. Kasi ang magiging sauce lang niya po mamaya is yung chili sauce na ilalagay namin. Yan po. Chinese food po tayo ngayon. Ayan, nilagay na natin po yung shrimps. Halo-haloin mabuti para ma-incorporate po lahat yung butter and the garlic. Incorporate. Yeah, that's the word. That's the correct word. Incorporate. Ayan guys. And then, halo-haloin lang po natin. Yung nilalagay po natin na sauce is chili sauce made in Thailand. Binili po namin sa Asian store. So, tansyain na lang po ninyo kung gaano po yung gusto nyong kadami ng sauce. Sa amin po kasi tansya-tansya lang siya. So, wala siyang angkop na sukat. Yan guys. Malapit na pong maluto and super yummy. That's it guys. And it's ready to eat. Yan. Lafang. Bye! Thanks for watching guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and don't forget to push the notification bell so that if I have a new video, you will be notified. And maraming salamat again and God bless to all of us. Bye!